guys, lalaro kami. Oh. Wait lang, boss. Para kita mo yung mga kalaro. Putang na ako. Ito lang isa mo.
Ano ko kay Ran? Ran, ano masasabi mo sa laro nila? Mga Mongoloid ba? Hindi. Mga magagaling maglaro. Arap doon. Ito, harap ko dito. Utang na neto. So weird. That's my kuya. Ikot mo doon. Camera.